Mag-unboxing ako guys sa nagbigay sa akin ng regalo sa ano ko sa birthday. Ito. Ngayon ko lang to siya i-open. Ito siya guys, galing ko to sa ano, kaibigan ko. So, buksan ko to. Ito siya pantalon. Ang ganda niya guys. Ito ang gusto ko na pantalon, yung garter. Garter siya, hindi yung may button dito. So, itong gusto ko siya. Ito siya. So, maganda. Salamat nito, Sel, sa regalo mo to sa ano ko, sa birthday. O, diba? Ang ganda siya. At ito naman, sa isa ko din kaibigan. Hindi ko alam kung anong laman nito. So, buksan natin. Parang gamit yata to siya. We'll see. Ano ba ito siya? Wow! Mug! Ang ganda! 2 for 6. Tingnan mo siya. Ang ganda. Wow, I like it. Ang ano brands niya is Tajimi. Tajimi. Thank you so much, Jen, sa regalo mo sa akin sa birthday. Ang ganda-ganda nito, Jen. Wow, thank you so much, Jen. I like it. So, ano siya, guys? 6 pieces. 6 pieces ang laman sa isang box. So, hanggang dito na lang, guys. Dalawa lang naman nagbigay sa akin ng regalo. So, napaka-special dito, guys. Pati yung pantalon. Nagustuhan ko yung regalo nila, guys. Mamahalin din. Bunga-bunga din, guys. So, thank you so much, guys, sa papanood nyo sa, ano ko, sa unboxing ko na. Bye-bye!